What's going on, guys? It's your boy Jokbin once again, and welcome on another episode of Jokbin's Mukbang. On today's video, ang pagsasaluhan natin ay pork pata humba. Yan guys, ito yung mga pata. Tapos meron tayong panghimagas na mangga. Meron tayong sasawan na patis na may lemon. At ang rice nasa ilalim. So, bago tayo mag-start kumain, kuha kayo ng pagkain nyo, sabayan nyo ako. And kung bago ka lang sa aking channel, please consider subscribing at hit mo yung notification bell para every time meron akong bagong video na i-upload, ay may notify ka. So, yun lang guys. Let's start eating. So, yun guys. Ito yung sabaw. Buhos natin. Ay, tanggalin mo natin yung sili kasi alam naman natin na dekorasyon lang yan. Hindi tayo pwede sa manghang. Buhos natin ito guys. Pero huwag natin ilahat. Tayo magsisimula. So, unang subo para sa inyo lahat. Let's eat. Sarap. Sarap. Sarap.
Ay. Hindi ko natuwa kayo nun guys. Kasi solid na laman. Nakapagod na yun. Busin na natin yung rice. Paminta. Uling subo na tayo guys. Uling subo. Ito tayo pang magas. Mangga. Harap. So ayun guys, tapos na tayo kumain. Liligpitin ko lang itong pinagkainan ko. And pagbalik ko, magpapaalam tayo sa isa't isa. So see you guys in a bit. So ayun guys, I'm back. At again, maraming salamat sa inyo sa pagsama sa akin sa panibagong video na ito. Please like this video kung nagustuhan nyo yung pinagsaluhan natin. And I hope na nabusog din kayo. So yun lang guys. Maraming salamat ulit sa inyong lahat. Kita-kits tayo sa susunod na video. Stay safe, good vibes, and peace out. Whew!